Itinaas na sa red alert status ang buong lalawigan ng Pangasinan bilang paghahanda sa Undas 2025. Ito ay dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga tao sa mga sementeryo at Memorial Park para dumalaw sa mga yumao nilang mga kaanak. Ang Pangasinan Provincial Police Office ay nag-deploy ng mahigit 1,800 pulis sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan kasama ang mga terminal ng bus. Katuwang din dito ang mahigit 500 personnel mula sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard para magserbisyo at mapanatili ang kaayusan. Naglaan din ng mahigit 1,700 force multipliers na kinabibilangan ng mga barangay tanod, non-government organizations at iba pang volunteer para tulungan ang mga pamahalang lokal. Yes, we have already our plan, the implementation plan for the incoming Undas. May i-deploy po tayo sa buong sementeryo. May nakaprepare na po tayong mga police officers and we will be on red alert, full alert status on November 1. Pagtutuunan din ng police visibility na nasa 170 sementeryo at Memorial Park na inaasang dadagsain ng higit 100,000 bisita. Naglagay din ng mga motorist assistance desk at checkpoint sa mga pangunahing kalsada ng lalawigan upang umalalay sa mga bumabiyahe. Layunin ng mga ito na masuri ang mga sasakyan at maiwasan ng anumang banta sa seguridad ng publiko. Paalala naman ng Pangasinan PPO, bawal pong magdala sa sementeryo ng matutulis na bagay, bawal po ng mga loudspeakers, alak, at siyempre pinagbabawal natin magdala ng baril. Meron po tayong checkpoint doon wherein yung mga kapulisan po natin ay magbabantay at titignan yung mga bag. Dagdag pa nila, maging mapagmatsyag at sumunod sa mga alituntunin upang maiwasan ng anumang insidente. Para naman sa mga biyabiyahe, nagkaroon naman ng programang libreng sakay ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan mula Baguio hanggang Pangasinan ngayong araw October 31. At sa darating na November 2, magkakaroon muli ng libreng sakay mula Pangasinan hanggang Baguio. Valerie Dismaya, RNG News.